Pateng. Wow. Tit. Ano naman? Puma. Ayos ah. Hindi niya ko ano? Ano niya mo na niya? Mag-uba. Bakit hindi ko baluyaw? Bebe. Yugot ko pa. Bebe. Bebe. Ayos ah. Sumagat. Sakto mo na. Sakto mo na sa. Anong papel pa sa bawat? Basta yung papel mo na. Yan. Ayos na. No. Thank you. Ayos na. Bagwa. Wow. Yeah. Lamit ko, no? Well, yun eh. Ang iyon. Ang isa yung problem. Lamit ko. Ibigasan mo pa na ako mga ano. Ibigasan mo. Igot ko. Yes nga, kon. Hang nipis Yan, lang. fish mo. Yes ah. Yeah. Siwa o. Bago. Yawan tadi nakatok. Ganun na ito. Ito man bigas mo yung para terno. Hindi ka na tapsak na, no? Hindi may kuan. Ayos ah. Igot mo sa akin. Ay, mananabi. Bebe, may nagabik. Bitin na si Bibik. Kita mo kadako. Hindi ah. Size Hindi ba lanon? Sa hindi lanon hindi size anong liit ko. Bayo ni daan niya sa mga hugot ko.